Mga halimbawang pangungusap gamit ang simple past tense. I like the movie. Nagustuhan ko ang pelikula. I watched TV last night. Nanood ako ng TV kagabi. I went to bed early last night. Natulog ako ng maaga kagabi. We talked a while ago. Nag-usap kami kani-kanina lang. I picked up the scattered dirt. Pinulot ko ang nagkalat na dumi. They lived in Canada. Nanirahan sila sa Canada. I tried to convince him. Sinubukan kong kumbinsihin siya. I studied different languages 2 weeks ago. Nag-aral ako ng iba't ibang lingwahe 2 linggo na ang nakakaraan. Did you clean your room? Nilinisan mo ba ang kwarto mo? I cleaned my room. Nilinisan ko ang kwarto ko. I saw him coming. Nakita ko siyang paparating. Jessica changed her clothes. Nagpalit si Jessica ng kanyang damit. I forgot to call her. Nakalimutan kong tawagan siya. I finished my homework at 7 p.m. Natapos ko ang aking takdang aralin alas 7 ng gabi. Dave came late. Nahuli si Dave. Dad bought a new car. Bumili si tatay ng bagong sasakyan. My neighbor brought me food. Dinalhan ako ng pagkain ng aking kapitbahay. We danced together. Sumayaw kaming dalawa. I cooked food for him. Nagluto ako ng pagkain para sa kanya. They listened to me. Nakinig sila sa akin. Did you send a message? Naipadala mo ba ang mensahe? I forgave him. Pinatawad ko na siya. You found my cat. Nahanap mo ang aking pusa. Did you pay your debt? Binayaran mo na ba ang utang mo? He sold his jewelries. Ipinagbili niya ang kanyang mga alahas. My son kissed me. Hinalikan ako ng aking anak. I slept for 2 hours. Natulog ako ng 2 oras. He stood as if nothing had happened. Tumayo siya na parang walang nangyari.
I knew he wasn't hurt. Alam ko hindi siya nasaktan. I taught him to be patient. Tinuruan ko siyang maging mapagpasensya.